Yun. Okay. Ayan, no? Mga kasinag, may aso ba kayong kumakain ng buko? Oh, baba na mo na. Kaya palang ko ito yun. Sana all may dalang kape. Uy, para ikit lang ka. Uy. Hinog na mga kasinag. Ano, bagong pitas lang natin. Ito kasi yung mga isinako ko noon pa. Hindi namin paggugulay mga kasinag. Gawa ng sabi ko mapapahinugin ko. O ngayon mga kasinag, may nahinog na naman. Kahapon nahinog naman yung isa nandun sa bubong. Nakain na namin. Ngayon, ito na naman oh. Ang bango, nahinog. Kapipitas ko lang dyan oh. Bakit natin mga kasinag. Dito man natin. Ako muna akong itak. Wala pala akong dagang itak. Mamukbang tayo ng langka. May dala akong itak, tapos mantika. Para hindi gaanong madagta. Lagyan natin ang ating kamay. Tapos yung itak, punasan natin. Tapos baakin natin. Diyan ka muna. Baakin natin. Yun. Okay. Ayan, no? Wow, panalo. Baakin natin ganyan, no? Yan. Ayan ang mga kasinag. Diba? Kamot. Ang bango ng amoy. Yung gusto ng langka dyan, fresh na fresh, bagong kuha, walang damage. Walang kasira-sira yung mga kasinag. Ganyan kasi ang epekto pag sinasako ang langka. Ako tayo ng bunot. Gusto man lang ka kang manok. Oh. Gusto man lang ka. Gustong lang ka kang manok. Yung manok gusto lang ha. Pupunasan natin ang bunot. Para mawala yung dagta. Yan oh. Di ba? Yan. Tangkalin natin no. Pero yun yung mga kasinag, may mga ugat na yung buto. May mga ugat na siya. Mapapansin nyo, may mga ugat na yung buto oh. Pwede nga mabuhay. Yun, mukbang tayo ng langka. Mga kapitbahay, may hinog na langka. Kain tayo mga kasinag. Ayan o. Ganyan ninyo lang yan. Diba? Nato. Para. Madaya ka. Yun lang ka ako na yun ang kinuha mo. Dito lang sa akin. Ganyan mo lang yan oh. Diba? Panalo. Ang sarap. Ang tamis niya, fresh na fresh. Mainit pa kasi mga kasinag. Siguro mag alas 2 pa lang ano. Dahil alas 12:30 pa lang. Ha? Alas 12:30. Alas 12:30 pa lang pala mga kasinag. Kala ko mag alas 2 na. Palibasan di ako tumitingin ng orasan. Mamaya hapon, magtatrabaho na ako sa bahay.
Gawa lang, inaayos ko mga kasinag yung pamakuan ng yero. Kasi hindi pantay yung iba. Pinipliner ko. Kaya pantay ko. Kanina nagtrabaho ako dyan. Natapos ko na itong kabila. Yung kabila naman trabaho ko mga kasinag. Para pag natapos ko na yun, lalagyan ko na ng change oil. May ugat na nga. Para mabubungan na natin. Mainit kasi, kaya hindi ako makapagtrabaho ngayon. Mamaya pang hapon. Panalo. Ayan mga kasinag. Hinog na lang ka yan. Walang damage yan mga kasinag. Tanggalan natin ang buto. Kasi yung ibang buto kaya may ugat na. Gaya nito, may ugat na. Pwede bang gawing anting-anting ito? May ugat na mga kasinag. Ayan o. Pwede na siyang mabuhay. Luwalampas na yung ugat sa laman. Kain tayo lang ka mga kasinag. Kami lang kasi dito mga kasinag. Yung mga bata nasa school. Kaya kami dalawa lang dito sa bahay. Merindalan pa ito ng mga bata mamaya pagdating galing sa school. Ang sarap sa pakiramdam mga kasinag, lalo pag may prutas sa paligid ng bahay na hindi mo akalain. Ang bunga mahihinog na, may merindalan. Solid na mga kasinag. Busog na ako. Ang laki ba naman ng kinain natin Ang laki ng hiwa. Ayan pa Mabigat kasi si tiyan ng langka. Tinatawag ko ng mga kapitbahay kanina, wala nagdatingan. Bahala sila. Ayaw yata ang hinog na langka. Sawa na yata ang tao dito mga kasinag sa langka. Ay Lord Jesus, Ama, salamat po. Sige daw, bigyan mo daw. Kakain ba ng langka yan? Balat man kayang binibigay mo. Pabo! Alaga ko yung pabo mga kasinag. Paalaga sa akin ni Alot. Ang pangalan niya si Lotlot. Tapos yung isa si Tintin. Tintin! Ay utos si Tintin. Ayun. Ayun Ayun, nakita niyo. Tapos yung mga bingala ko, ayan ayan yung mga bingala ko mga kasi nagtatlo. Tapos paapat yung lalaki. May sisiw yan mga kasi nagtatatlo yung sisiw ng bingala. Sa dami ng sisiw ng bingala nang matay na yung iba. Mahina sa wala kasi ako na pagkulungan. Dapat kasi niya may kulungan ako. Sa susunod mga kasi nagagawa ng kulungan para sa bingala na yan. Para pag may sisiw sila pala nasa loob lang. Mahina sila. Lalo pag nag-uulan-ulan. As mainit. Kakasakit. Ayun, nangamatay yung iba. Sayang. May bunga pa yun. Ayun, may bunga nga yan. Hindi ka pa busog? Ubusin mo yan. Ubusin mo rin to. Ito pa Galing na ubus. Ha? Ubus ko na kaya Ayan baga ubus na Wala na ito. Hindi, tama na yan. Busog na ako. Mabigat sa tiyan. Matamis man. Madata lang pang may ugat. Yung iba mga kasinag, yung ganitong buto, ito nilalaga, gagawang merindalan. Makukot. Pwede itong anuhin. Madali na itong patubuin pagka ganitong may ugat na. Madali na sumibol yan mapapansin nyo. Ano ka? Ay, mabuko tayo. Pero yung mga kasi, kakain lang namin kanina langka. Natulog lang, pagising, mabuko na.
Wala talaga si Commander. Matindi talaga si Commander mga kasinag. May laman. Magad laman. Ha? May laman. May laman. Ayun, pambalagdag. Kadikit. Pitoy! Pitoy, pitoy, pitoy! Yun! Masyahan. Nainggit si Pitoy. Oh. Namaya Pinoy. Makagada sa Angeline Saro. Ilan to? Apat lang? Ayun. Tulong yan na ano? Ano lang siya? Buko tayo, buko! Ano sama? Tapos tatanungin kung gusto ano. Ikaw na ang pakuha. Tapos tatanungin kung gusto. May mga buko. Kaya gising lang yan. Blok-blok. Tama-tama paka buko namin. Malimpoy na. At trabahuhin ko na naman yan. Ano araw na sahol? Ito mo lang. Anong lupa? Mainom ka pa? Bakit tagtaputan mo pa? Ah, sa ano yun? Hugas ko dyan. Lagyan ng lupa. Okay. Malinis na. Mga sinag, buko tayo. Wow. Tipo nga. Ha? Bakit na? Tama na yung tako. Naggay. Pitoy! Chuy! Pitoy! Chuy! Halika! Ah! Pitoy! Kain! Kain! Buko! Ah! Oo! Nga! Sinag, may aso ba kayong kumakain ng buko? Ramdam kasi ni Pitoy ang hirap ng buhay. Kaya kumakain na rin siya ng buko.
Ah, ubos na. Pinapantay ko kasi yung ano. Pinapantay ko mga kasinag yung tawag dito. Yung tatamaan ng yero. Yung papatungan ng yero. Kasi may mauumbok sa mga dugsungan. Kaya pinapantay ko. Oh, kape. Hmm. Oh, baba na mo na. Kaya parang ko na itong yun. Sana all may dalang kape. Marna. Kape tayo. Kapag hina mga kasinag. Naano ko naman, napantay ko na yung mga pamako ng yero. Lalagyan ko lang ng mga black bukas yung mga 2x2 na sa gunting na nakakapit sa gunting at sa ano, sa isayan. Napantay ko na mga kasinag yung lagayan ng yero. Haba bukas tapos ko naman yan. Lagyan natin ng change oil. Kape muna tayo mga kasinag, kape. Ito ang kape. Hapon na baga, habang pa tayo ng ating mga alaga. Nagkakape kayo ng ganito mga kasinag oh. Sarap. Hindi kasi ako nagkakape mga kasinag. Ang kinakape ko lang mainit tubig. Matagal na panahon na mainit tubig lang iniinom ko, hindi ako nagkakape. Masaya na ako dyan sa mainit na tubig. Pero kung meron tayo mga kasinag sa labat o kaya yung ano, turmeric, yan masarap yan, paborito ko yan. Kisa sa kape, mas gusto ko yung mga ganyan. Mga kasinag, Brenda, tapay. Pawala ang pagod. Ito Chiram. Sunod pa si Pitoy.